maligayang pagdating sa aking channel. Hello guys! Kumusta po ang lahat? Matagal-tagal din po nung huli tayong nakapagpangita at ngayon, panibagong video na naman po ang ating hatid. Ang laman po ng video na ito ay unboxing, ipa-product review ko po siya, and then tutorial kung paano po i-operate yung mini sewing machine na yun. Hindi ko na patatagalin to, pero bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutang i-like, mag-share, mag-subscribe, at i-click yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong video! Tapos i-unbox ang makikita nyo ay ang mini sewing machine kasama nitong 4 metal bobbins, isang needle at isang needle threader. Bale, yung bobbins natin ay 6, pang-5 to na nakakabit na sa ating sewing machine at yun nandito sa loob. Makikita nyo din itong foot pedal at itong adapter para sa kuryente. So ito pong ating mini sewing machine ay maaaring gamitan ng batteries. Sa ilalim niya, merong lagayang batteries. Ayan. Ayan. Lagyan nyo lang po ng batteries at gagana na siya nang hindi ginagamitan ng kuryente. Pero dahil wala akong available batteries dito, gagamitin ko yung plug-in adapter niya. Saksak lang natin. Sa baba, yung adapter. Sa taas naman yung foot pedal. Guys, ipa-product review na po natin ang mini sewing machine. In terms sa service, napakaganda ng service nila dahil mabait si seller, and then mabilis na na-deliver sa akin. In just 2 days lang nakalipas, nakarating na siya sa akin. August 13 ko siya natanggap. Wow, ang bilis. Very convenient, very affordable, at syempre, handy lang siya. Kung mapapansin nyo, nakasuot ako ng sleeveless. Ito ay ruche top. DIY po ito, nagamit ko na po yung sewing machine, kaya yung product review ko ay masasabi kong maganda ang mini sewing machine natin. Yung kauna-unahang pinahili ko gamit yung ating mini sewing machine na binili sa Shopee. Ilalagay ko po sa description box yung link ng pinagbilan namin sa Shopee. Ngayon, ituturo ko kung paano i-operate itong mini sewing machine natin. Ang una kong ituturo ay ang paglalagay ng sinulid dito sa bobbin. Dito sa hand wheel ay may makikita kayo na maliit na bilog na tinatawag na bobbin winder spool. So para magamit siya, press lang natin, then turn left. Yan. Lagay natin yung bobbin, press lang ulit, then turn right. Ito naman yung tinatawag nating thread spindle. Itaas lang natin siya. Tapos maglagay tayo ng thread spool. Sinulid. Yan. Mag-ikot lang tayo ng sinulid dito sa bobbin. Dito tayo magsa-start sa baba. Yan, ng mga ilang ikot. Tapos, apakan lang natin yung foot pedal. A few moments later. Tapos na. Para kuhanin yung bobbin, press lang ulit, then turn left.
Para naman itago tong bobbin winder spool, press, then turn right. Ang susunod na ituturo ko ay ang pagtatanggal o paglalagay ng bobbin dito sa bobbin spindle. So, para makuha to at mapalitan ng may sinulid, higitin lang natin siya. Yan. Tapos palitan lang natin yung bobbin ng may laman. Ibalik natin. Press. Meron tayong dalawang option kung saan magbubula ang sinulid. Una, dito sa bobbin. Pangalawa, dito sa thread spindle. Ituturo ko na ang mga way kung saan dadaan yung sinulid patungo sa needle. Gamitin ang kanang kamay. At gamitin naman ang kaliwang kamay para sa pagpasok ng sinulid dito sa needle. Dahil kailangan papunta sa right. Pwede din naman tayong gumamit ng needle threader. Yan. Yan. Suot nyo lang yung sinulid doon. Tapos ilagay lang natin dun sa likod ng present foot. Ang susunod na ituturo ko ay ang paglalagay ng bobbin dito sa bobbin compartment. So, higitin lang natin to. So, ilagay natin yung bobbin. Then, ilagay tayo ng pirasong sinulid dito sa thread gap. Sara natin. So, etong sinulid na ito, dito sa thread gap, ay kailangan natin malagay doon sa bilog na yun. Kung makikita nyo. Ayun. Doon. Para magawa yun, ikutin lang natin tong hand wheel papunta sa atin ng mga ilang beses. Ikutin lang ikutin. Na kung mapapansin nyo, nahihigit yung sinulid. Susubukan na natin itong inoperate natin mini sewing machine. Kuha lang kayo ng kapirasong tela. Then, itaas nyo lang yung lever dun sa likod para tumaas tong present foot. Ayan. Ibaba yung lever. Ibaba yung needles kung magitan ng pag-ikot ng hand wheel. Ayan. Then, apakan nyo lang to. Foot pedal. Ito yung tahi niya. So, yun nga po guys, tapos na rin po tayo sa pag-ooperate ng ating mini sewing machine. At inaanyayahan ko po kayo na abangan ang mga susunod ko pong video tungkol sa pagka-transform ng old-fashioned clothes into trendy outfits. Nawa ay may natutunan po kayo sa buong vlog na ito. At yun, samahan niyo pa rin po ako sa lahat ng mga video ko pong gagawin. At maraming salamat po sa patuloy na panonood at pagsuporta sa akin. Huwag niyo pong kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe, at i-click yung notification bell para po updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Abangan niyo po yung mga ipopost kong
picture tungkol sa mga DIY kong damit. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita po tayo muli sa susunod pang mga video.